Okay, sound check. Test mic. Sound check. Test mic. So welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play at bago po natin pag-usapan ang mga top trending stocks sa araw na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel and pakipress na rin po si all button para palagi po kayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market. Don't forget to subscribe then click all button. Subscribe then click all button. And syempre, don't forget to follow my account sa my investagrams. So, pakisearch lang po stock play. Then, hit or click yung ating follow button. So, let's start guys, kay APL. So, sya po yung pinaka top trending na yun, ano. Na? So, search natin APL guys. So, for here, let's see. Okay. So, dito, ayan nga guys, ano, na-filled na po yung ating gap right here. Ayan. So, dito po huminto sa may sinabi nating resistance, which is around 0.28 to 0.29. So, bali sa part na to, since na-filled na po yung ating gap, so, let's see kung siya ay makakapanika, ano. So, just in case na makakapanik. So, possible. Ang next target na natin dito kay APL is here. So, dito po, ano? Sa 0.3. Ayan. So, we have here series of touches, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, let's see. Ito kasi yung susunod nating resistance dito kay APN. Ayan. So syempre, since sya po ay nasa resistance, so possible din na siya ay ma-reject, no? If ever na sya po ay ma-reject, so ang support po natin dito is nasa neckline ng ating cup pattern, no? So ito po guys, si cup pattern. So this is the cup and this is the handle, ayun, no? And si neckline, so ito po siya. Ayan. So, bali si neckline guys. So, siya po yung magiging uh, support natin dito kay APL. Ano? Since this is a fresh breakout. Eh. Ayan. 0.26 po guys. Ano? Yung ating neckline dito. First support po yun kay APL. Oh, ayan. No? So, tignan natin. And, uh, syempre, i-check natin sa lower time frame. So, punta tayo dito sa 1R chart. So, check natin. Just in case na meron tayong makikita ang trend line. Ano? So, meron ba? Meron? Meron wala. So, check natin. Let's check. Tapos, dito sa taas. O, oh, ayan. So, this is the resistance ano and sa ating trend line which is uptrend so this is a channel kung titingnan natin ano so we have here series of touches 1 2 3 and 4 guys ayan no so this is resistance ano which is diagonal guys and kung titingnan natin so supposed to be since this pattern or this candlestick is possible ano to eh tweezer bottom ano and kasi kung papansin natin parehas po yung hmm yung pinaka lowest price nila rito ano right here nung a uh, previous and yung last last candlestick so this is a tweezer bottom and sa part na to pwede rin nating uh, sabihin to as bullish engulfing candlestick. No? Pero syempre, since siya po ay nasa resistance, tapos supposed to be dapat baka panik dito sa may trend line natin. So tignan natin bukas ano. And syempre, this is a for sure. So let's see kung ma-reject mare guys. Ito sa APL na. No? Ayan. So pagka hindi po nakapanik, eh 'di syempre babalik po tayo dito 0.26 na. Let's go back sa daily chart. Okay. So marami pong nagre-request na magdagdag daw po tayo ng moving average. O di magdagdag tayo ano? Moving average 20 pwede Ayan. So, i-tweak natin ng uh, Very light Okay So, gawin po natin Ano ba Orange Tapos kapalan natin Ayan Para kitang kita guys na no? Tapos gawin natin 20 Ayan Okay So dito po sa ating moving average So we have here Wait lang ano Ayan So let's start with 20 Okay So ito po guys si 20 Ayan Si orange line Tapos we have here 50 day Okay so medyo malayo pa naman ano tapos, 100, 200. So, okay pa naman, guys, yung ating moving average. So, itago muna natin. How about dito sa ating cloud? Ayan, so medyo pataas naman dito, no? Si upper cloud. Pero, si lower cloud is medyo flat pa rin, no? ba diba? So, flat pa rin siya, So, dito naman sa ating RSI, Okay, so this is a retest. This is a resistance, guys, kung papansinin natin, ano, sa ating RSI. So, ito, yun, ano, series of touches right here. So, tignan natin kung siya ay mare-reject or makakapanik sa taas. So, pagka nakapanik, wow, super bullish yan, guys, no? Pero pagka hindi, edo, syempre, possible is pag-pullback nga tayo dun sa may sinasabi nating first support, no? So, tignan natin. Tapos, so, dito naman kay MACD, so, this is a bullish sign. Kung papansinin natin kasi, this is a crossover, guys. Crossover. So, sana po masustain, ano? And sa ating histogram, kung titignan natin yan, so, siya po ay nagflip na from negative to positive. Negative, tapos naging positive ulit siya, guys. Ayan, ano? So, masusustain to, at sya po ay magpiprint out ng higher high bukas, so, super bullish na to, no? Sa si APL. Ayan, so, tignan natin bukas. And here, so, sya po ay successful. So, just in case na siya ay magkakaroon ng pullback, or throwback na tinatawag, ano? Kasi, ano to, fresh breakout, eh. Ayan. So, possible din. So, throwback. Pero, syempre, dapat mag-hold dito sa part na to, no? Just in case na siya po ay bubuhusan. Tapos, bounce. Ayan. So, tignan natin, ano? Let's see. Ayan. So, save natin. Next one is 8 minutes, 9 minutes. Ayan. So, sakto lang. Medyo natagal tayo dito kay APN. Ito naman si PHA. So, isunod natin si PHA. Okay. So, dito guys, kay PHA. So, i-check natin, ano? Ayan nga ang sinasabi natin dito, eh. O, ayan. So, na fill na nga po yung ating gap up, right? Tapos nag-hold dito sa may sinabi nating support which is around sa 2.6, no? So let's see kung siya ay talaga mag-hold diyan kasi based po dito sa ating daily chart, so wala pa naman po tayo nakikitang green candlestick, no? Right here. Ayan, so tignan natin bukas. This is very crucial. O, so, ayan. And, uh, syempre, i-check natin sa lower time frame lower time frame okay so dito ayan so mag adjust tayo ulit no so mag adjust tayo ng very light okay ayan so ayan so falling wedge to guys ano falling wedge pattern and sa part po na to possible this is a double bottom pattern kung papansinin natin ano so we have here the first bottom and second bottom guys and yung ating last candlestick dito sa 1 hour chart is doji candle ano and so pagka doji candle guys neutral yung market o yung sentiment dito no ng mga tao. Ayan. So let's see kung magre-reverse na siya. So syempre, since this is a falling wedge, supposed to be uh, siya ay continuation pattern. Pero dapat makapanik dito. Ayan, para ma-validate yung ating continuation pattern, no, So, supposed to be dapat makapanik dito, guys. Right here, no? Okay, sa area na to. So, tingnan natin. Ayan, kasi sa ano, wala pa eh. Sa daily chart, no? So, still possible pa rin na buhusan pag gaganyan. Ayan, no? Red pa rin eh. Pero, i-check natin sa 1R chart yung kanyang ano, no? Yung kanyang MACD. So, dito. Medyo okay na dito, no? yung ating MACD sa 1 hour chart pero syempre be ready guys sa mga mangyayari no? let's see ayan yun. so tignan natin let's go back sa daily chart tapos i-check natin sa mga moving average right let's start with 20 ayan So, just in case na siya po ay bubuhusan pa. So, meron po tayo dito nakitang relief or support. Ayan. So, magdadagdag tayo na support dito kay PHA. Possible po dito sa part na to. Ayan. Which is around sa 2.5 pesos, ano? 2.5 pesos, guys. Series of touches. And, syempre meron po tayong confluence sa ating 20 day moving average so ito po si orange line no? just in case po na siya ay hindi po mag hold dyan ano? so tingnan natin bukas tapos 50 so medyo malayo yan syempre 50, 100 tapos 200 Ayan. so okay pa naman guys ano? Ayan. so still intact pa rin tapos kay cloud Okay. So, medyo okay pa rin naman, ano? Still, siya po ay nasa taas ng cloud, eh. So, yun po kasi yung pinaka-important. So, dapat yung price action natin is nasa taas ng cloud. And si RSI, so, check natin. So, ito na po yung sinasabi natin na super critical, guys, no? Kasi this is a trend line. Ayan. So, palagi po natin sinasabi, trend is our friend. But take note, syempre, pagka po siya ay nadaglag sa ating trend line, so, yun po guys ang masama. Ayan. So, tignan natin bukas, ano? Pag po dito nag Arites let's see kung ano mangyayari dito. Ayan. Kasi trend line to, di oh. Diba? So, trend line yan, eh. So, tignan natin bukas kung ano yung mangyayari, no? Tapos, kay MACD, check natin. Ano na, crossover talaga to eh. Bearish, oh. Dito, guys. No? Ayan. Tapos, we have here lower low sa ating histogram. So, based po dito, si PHA talaga i bearish. For now, ano? For now. Ayan. And sa ating uh, volume, wala ito. Ayan, no? So, sell off guys. Ano, na. Ayan. So, very obvious. Support. So, support natin dito possible is here. Dito guys. Ayan. So, may double bottom natin. This is a double bottom eh. One and two. Ano? So, tignan natin kung mag-hold dyan. Ano? Tapos, dito. Dito ba meron? Meron ba tayong trend line dito? Ayan. So, medyo na ano kasi nawawala eh pag uh, na-adjust-adjust. Adjust. Ayan. So, possible nga dito, guys. So, kitang-kita rito, ano. Ayan. So, we have here two touches pa lang naman. Ito yung first, tapos ito yung second. And possible dito, third na yan. So, this is a confluence, ano. So, tignan natin. Let's see. So, supposed to be dapat mag bounce dyan, ano? Yan sa ating trend line. So, save po natin yan. So, next is, wait lang, ano? So, hintayin natin mag-save. Ayan, para mas okay. Okay na. So, next po natin is ito. Ayan, si dito. Ayan, papalit-palit lang naman. Dito, ASIN, APL, PHA, ano? Ayan. So, next po natin is eto si dito. So, dito po guys, medyo na reject Kung papansinin natin, ano? Ayan. So, sabi nga natin, possible na siya ay magkakaroon dito ng sell off right here sa so may support natin. Ayan. So, much better siguro kung silipin natin sa lower time frame. So, punta po tayo sa 1 hour chart. Okay. So, sa part na to, so, ang possible po natin na trend line na inaabangan is here, no? So, dito po sa 1 hour chart, pwede po tayo magdagdag dito. So, dito po ang possible support natin, ano? So, dito guys, sa 17 point, ano ba ito? 7.55 ano. Okay, so this is a minor support sa ating 1 hour chart. Tapos ang medyo matigas dito is here. Sa so, 17.23. Ayun kasi series of touches dyan, ano, 1 2 3 and 4. And syempre, meron po tayo dito ng dalawang trend line. Ayun, so pagka nag-adjust tayo diyan Oops. Okay. Wait na. At medyo nagalaw ata. O, ayan na ano na. So, tignan natin. Okay. So parang nagalaw nga. Oo, ayan. So, dito po sa part na to. Ayan. So, dito guys. Ano? Ayan. 17.55 yung sabi natin right here tapos yung next is here. Ayan. 17.2 pesos. So let's see kasi kung papansinin natin meron ba tayong trend line? Ayan. So pagka nagdagdag tayo dito, medyo okay naman dito, eh. So para sa ano no channel, 'di ba? So this is a channel, guys. Ayan. So tignan natin kung magbabaon sa no. And kasi channel din 'to eh. Ayan. pero syempre pagka nalaglag dito sa part na 'to, ayan, sa ating trend line, support 'to eh, oh. ito guys, ayan. So, pwede siyang malaglag dito, guys. Ayan. So, sa, sa may 17.55 na. No? Pero, syempre, since this is a support, so, syempre, possible din na mag-bounce siya. Okay. To retest this resistance, ano, which is around sa 18.1. 18.1 pesos. Ayan. So, tignan natin, ano. Ayan. Kasi, parang nag-create din siya ng, ano, eh ng ascending triangle pattern eh. Ito si dito no sa one hour chart pero hindi po siya gaano kita sa ating daily chart. Ayan. So tignan natin ano. Let's see. So this is a channel tapos possible siya po ay mag bounce dito no. Ayan kasi possible din na this is is ascending triangle no. <coughs> Ayan. So, tignan natin guys bukas. Let's go back sa daily chart. So, dito naman. So, check natin. 20 day moving average. Medyo malayo talaga yun. So, 50. Malayo rin. 200 or 100. So, okay pa naman guys. Ano? Ayan na. Ah. Diba? So, tago natin tago tago Tapos kay Cloud So medyo okay naman yung cloud natin ngayon ano So sa RSI Let's see Okay so medyo talagang lilo siya no So flat eh e 'di syempre burahin na natin 'to Ayan So, this is a consolidation, guys. Kasi sideways siya right now. No? And so, pa-bounce-bounce -bounce lang siya. So, for now, wala pa po tayong real evident na siya talaga ay bubuhusan pa. No? Pero, syempre, so, ang kita natin dito is para siyang triple triple tap, no? 'di ba? So ito yung first, second, tapos ito yung third. So, syempre, tignan natin. And, syempre, meron tayo ditong support. Just in case na po, ano. Ayan. So, dito naman sa MACD, medyo hindi maganda. Ayan. Kasi, kung titignan natin, medyo flat na tong si MACD line, ano. And, sa ating histogram, series of lower highs. So, syempre, tignan natin yung magiging sentiment kasi, So, anytime kasi, si MACD line is pwede po yung mag-flip papataas. No? Ayan. So, i-check natin sa volume. Sa volume naman, so, same lang din sa RSI. So, medyo flat din, ano? Ayan. So, tignan natin kasi, ano siya, still sideways, eh. Ayan, no? So, patalbog-talbog lang. So, retest, sell off, retest, sell off. No? So, tignan natin guys yung magiging sentiment bukas. Ayan. So, save natin. Next is what? Ayan. So, wait lang natin ma-save. Ito, si Dito, no? Wait down. At medyo paikot-ikot eh. Ayan. So, okay na guys, no? So, next po natin sa si Asen. Ayan. Asen. Ito talaga yung mga veteran sa mga trending stocks eh. No? Dito, PHA, ba diba? So, dito, kay Asen, still sideways pa rin, yun. So, o, syempre silipin natin sa lower time frame Para mas okay ano Mas makita natin yung galaban So dito sa 1 hour chart okay, So tignan natin So dito po medyo Medyo okay okay Kung papansinin natin ano And So mag adjust tayo na konti Ayan. So, possible po bukas mag ano, ta breakout. Pero, syempre, hindi po natin sasabihin na talaga mag-breakout yan sa taas, no? Pero, possible na possible, guys. Ayan. So, syempre, meron po tayo ditong inaabangan na trend line. So, trend line nga ba to? Baka, ayun. So, tama nga. Trend line to, guys. Ano? So, this is a trend line, guys. Ito yung sinasabi nating trend line. Ito, oh. Ayan. So, trend line to. Ayan, no? Oh. Trend line, no? Oh. So, ang papansinin natin hanggang dun sa dulo yan. So, syempre, so, kung siya ay magbe breakout bukas, so, sana makapanik dito sa may trend line na to. Adyan, ano? Kasi, siya ay nasa resistance, eh. So, tignan natin kung magbe breakout talaga, no? Let's see. Pero, kung papansinin natin, possible na possible po ano. Base po dito sa ating price action. Okay, no? so sa this is a symmetrical triangle pattern. Di ba? So dito, sa ating MACD, ang papansinin natin So take note po, tayo ay nasa 1 hour chart. Kaya sa malamang po ay tayo ay magkaroon ng rally papataas. Ayan. Pero, hindi siya 100%, no? Kasi, base po dito, like here. Okay? So, hindi po nag yung crossover, no? So, dito, tignan natin kung siya ay magmamaterialize Let's see. Pero, syempre, so, triangle to, eh, oh. Tingnan natin, ano? So, malaki po yung potential. Pero hindi po natin sinasabi na talaga magbe-breakout yan ano? Eh so tignan na lang natin. And here So i-check natin 20-day moving average. Okay, so medyo malayo naman si orange line, ya. 50 days si blue line. 100 days si green line, tapos si 200 days si red line. So okay pa naman to, guys, ano? Okay pa naman sila. Tapos kay Cloud. Ayun, so medyo nag-hold dito. Right here. So this is, this is a good sign, ano? And syempre, dapat supposed to be makapanik talaga eh. Dito, oh, sa 7.99 or sabihin na natin sa 8 pesos, no? So, dapat makapanik talaga yan bukas. Ayan. So, tingnan natin. This is very crucial. And sa part po na to kung papansinin natin, double ano to, double button. First and second button. Pero syempre, meron po tayo dapat ditong basagin na trendline line ano, kay ASN. Right here, ayan. No? So, possible kasi magre-retest to ulit bukas, no? Ayan. So pagka po nakapanek sa ating trendline super bullish to. Ayan. So wala pa naman eh. So, tignan natin bukas. Ayan. And sa ating MACD, medyo pa bebe pa rin. Okay. Pa bebe moves. Like here. So, para siyang sigsag. No? Ayan. So, tignan natin guys. So, tapos dito naman kay histogram lower highs. Ayan. So, si MACD line is medyo pa bebe ngayon eh. Ayan. So, di natin malaman kung saan papunta, no? Tapos, kay volume, okay, so possible niya, so this is a retest, ano, for breakout talaga. Ayan, no? So, ito yung ano niya, pinaka-top. So, tignan natin kung makakapanik dito sa volume, no? So, supposed to be, siya ay magkikreate ng higher high kung siya ay bullish, no? Dito sa ating volume. Ayan. So, dapat pataas yung ating volume. And, syempre, pag pataas yung volume, pataas yung demand, no? So, tignan natin. And, yung last, syempre, eto si FNI, no? So, i-check natin si FNI. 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 So, check natin to Cloud. So, dito, i-check muna natin sa monthly chart para makita natin yung galawang ano, ano, FNI. So, dito po sa ating monthly chart, So, sya po ay nasa resistance ngayon. So, pagka nag-breakout dito yan, super huge no and kasi resistance to yun yeah. right here ayan no di ba so tignan natin pero sa part na to so possible this is a bullish engulfing candlestick so syempre hindi pa naman tapos si February ayan kaya hindi pa natin masasabi na totally siya ay bullish engulfing dito sa monthly chart. So, i-check natin sa weekly chart. So, dito medyo maganda guys talaga. No? Okay, so maganda yung galawan niya ngayon. This week. Ayun, no? So, very obvious. So, possible, this is a retest for breakout kay FNI. No? So, tignan natin. Tapos dito sa daily chart. Okay, so malapit na po siyang mag-retest talaga for breakout. So, ang pinaka-resistance na lang natin dito, natitignan is nasa 3.2, ano? Which is around here, guys. Okay, sa part na to. 3.2 pesos. So, dito po yon sa part po na to. Ayan. So, buburahin natin to. Medyo makapal to eh. Kasi, this box is ginamit po natin sa monthly chart no so pag binura natin yan right here so ang pinaka resistance na titignan natin dito is eto okay si 3.2 ano 3.2 pesos ayan so tignan natin ano let's see so dito kasi breakout so breakout siya rito oh. Fresh. Fresh like dodgy. <laughs> Dodge coin eh, na no? yun. Fresh that. Like, fresh like dodgy. Ayun, o. No? So, this is a downtrend line. Tapos, breakout. One, two, three. Then, boom. Okay. Kanina nag-breakout, guys. Ayan o na. Tapos, dito oh. Hmm. Diba? Diba? and so para siyang ano ano. Ayan, so siya ay parang broadening wedge pattern but not exactly ano na siya ay broadening wedge. Okay, so brain na natin 'yan. <coughs> so dito tayo mag-focus. Okay, sa part na 'to kasi so titignan natin So, dalawa'y possibility natin dito, no? So, possible cup pattern. Okay. So, pwede siyang cup pattern eh. <coughs> Excuse. O, oh, yan, ano? So, kung siya ay cup pattern, syempre, yung target price natin dyan is yung height. Possible yung height, no? Just in case, dito tayo magsimula. Tapos, hanggang dito. Okay. Tapos, i-drag natin dito sa may pinaka-neckline, ano? So, base po dito, ang ating magiging target price is here. 4.2. Okay? So, malapit po dito, guys, ano, sa 4.2. Kung siya po ay mag break out totally. Bukas, ano? So, possible, eh. Ayan. So, tignan natin, ano? And yung second scenario natin, or yung pinaka-second pattern. So, possible din is mag-create siya ng Uh, head and shoulder pattern na ano? na. So, ito yung left shoulder, head. Okay, so tingnan natin ano. And possible kung di po siya magbe-break out. So, konting rejection, then push ulit. Ayan, so tignan natin ano. So, yung first, first case natin, cap pattern. And yung second case is, ayan, ano head and shoulder pattern. So for now, since uh, fresh breakout, so possible din na siya po ay magkaroon po ng throwback. So just in case na magkakaroon ng throwback, so pwede po siyang bumalik dito sa ating support, which is around sa 2.81 pesos. No? Dito guys sa part na to. Oh, ayan. So, sa moving average, Let's start with uh, 20, 50, 100, 200. So, okay pa naman. So, ang pinaka binabagtas dito kasi is eto, no? si 50D. Hindi ba? Super safe pa rin na to, no? How about kay Cloud? So, kay Cloud, Okay pa rin kasi pataas pa rin siya. Right here sa upper cloud and lower cloud natin. Ayan. Good. Nice, nice. And here sa RSI. So, i-check natin. Check, check. So, tignan natin guys yung ano dito. Ano. Level na possible. Siya po ay ma-reject. Possible guys dito sa part na to May mga retest dito eh O dyan guys ano So tignan natin kung makakapanik sa level na to Right here kasi Series of touches eh Ayan ang dami Ang dami guys Ayan o Diba Ayan So tignan natin kung makakapanik Bukas Tapos So sa ating MACD So, syempre, crossover to for sure. No? no? crossover guys. Higher high sa ating histogram. na Good. And sa volume, so wala pa po tayo ditong real breakout kay FNI. No? So, possible mag-retest muna to. So, mas safe kung siya ay makakapanik dito guys at sya po ay magkikreate ng higher high pattern. So, for now, wala pa. Pe. Ayan. Pero possible, bukas mag na to dito. Na. Dito. So, tignan natin, ano? And I think, tapos na po tayo sa ating update for this day. So, salamat po sa panonood. See you po sa next video. Bye-bye!